guys, nandito tayo sa may Infanta. Ito po yung simbahan. Ayan, dito tayo magsisimula guys. Nagbabike tayo ngayon. Mula rito sa Infanta hanggang Igia. Okay, samahan niyo ako guys at solo ride lang tayo ngayon. Start tayo ng Lunes Santo guys. Daming truck dahil araw na may nag-aakot pa rin ang lupa guys. Ganito na dito ngayon sa Infanta. Pasok, nakakot ang lupa. Yung daan ang tinapay dito tsaka tubig. Wait lang. Hindi na tayong kumain ng tinapay para may nakasmin na yung madyak. Kasi as of now 8:08 na. Bakit tayo nag-aalimusan, kaya tinapay lang muna guys. Okay na to sa ganitong ride. Importante may laman yung tiyan. Sarap. Kaya mo kung ano tinapay ito. Masarap siya. Hindi makunat na matamis. Sarap. Sarap guys. Guys, nasa Banog na tayo. Munda rin ang Banog niya kato. Ito yung Banog Bridge na maliit. Ipakita yung mga views ng mga ganda. Yan guys. Dito sa port ng Banog. Yan. Dito mo makikita yung asinan. Yan, napakalawak na asinan guys. Ito yung hanap buhay ng mga taga rito sa amin. Pagkatapos ng tagulan, gagawin tong palaisdaan. Then pag wala ng tubig, yan asin naman guys. Guys, tuloy ulit tayo. Ito ko lang nilagay yung tubig ko kasi maliit siya, hindi siya kasya doon sa lagayan. Plastic na lang siya guys. Akit tayo ng tulain. Ito yung boundary naman ng Banog tsaka Batang. Yes. Dito na po tayo sa Batang. Malapit-lapit pa naman to. At mabagal lang naman yung takbo natin guys. Hindi natin kailangan magmadali kasi
lang to. Ride. Chill lang tayo. Sa part na to, yung mga tanim pang palay. Ganda tong area nila at may mga patubig. Kaya kahit sa ganitong buwan na ay nakapagtanim pa rin sila. Doon tayo sa hotel na to guys. Dito na tayo sa dito na po tayo sa Bayambang guys. May pinaka boulevard sila dito. Dito tayo sa may tuloy nila. Yan yung school nila. Yan to boulevard, Baywalk. May bandang gitna para makita natin yung view ng maganda. Ito yan guys. Doon, yan. May mga tao doon sa dulo. Siguro nangunguha ng shell. Yan. Ito yung baywalk nila. Yan. So guys, tuloy na ulit tayo. Okay. Katulad ko. Sa mga bikers. Right side. Good morning. Good. Manam. Okay. Okay, ingat. Si Junior. Shout out sa'yo, Junior. Almandres. Tropang Padjakeros yan. Sumasali siya sa ensayo race natin pag Sabado. Kaso na-stop yung ensayo race natin ngayon guys. Sana next month gano'n karoon tayo ng ensayo race ulit kasi bukod sa nakakatulong tayo sa mga bikers, nakakatulong tayo sa pag-ensayo nila, malakas sila sa pagpadyak, nakakapagpasaya pa tayo ng mga taong nanonood. Napit na tayo ng Iggy guys. Pero marami pa tayong dadaan ng mga beach bago tayo makatating doon. Makalang pa lang tong area na tinatakbo natin. Ito guys, may beach na dito. Ito yung banana boat. Sa mga gustong mag aliw-aliw dyan guys, meron tayong mga beach dito na pwede nating puntahan. Turn ng banana boat. Sunod naman tong Publitin Beach guys. Yan. Publitin Beach Resort. Dito lang yan sa Makalang, Dasol, Pangasinan. Yan. Sunod naman tong Somerset. Yan guys. Yan. Somerset. Yung last Fiesta Grande Beach Resort. Ayan guys. May isa pang beach dito pero wala siyang pangalan. May mga cottage na rin. Ayan. May bagong gawa din dito na beach. And guys, ongoing pa lang yung construction ng mga cottage. Ayan guys, maganda rin dito.
Guys, nasa Igya Bridge na tayo. Tuma tayo sa gilid. At magtingin tayo ng mga view. Wow, darita. Ito yung kaliwang bahagi ng tulay ng Igya guys. Yan. Yan, may mga bundok din doon sa bandaran. Yan. Tapos dito sa kabila, dito naman sa kabila guys is maraming mga bangka sa ilalim. Yan, na ginagamit ng mga kababayan natin para maghanap buhay. Yan, doon, maganda ron guys. Sa bandang dulo. Okay guys, at tutuloy na ulit ako. Yan, punta na ako ng Igya. Doon sa target place din natin. Pupunta tayo sa simbahan ng Igya. Yun ang pinaka-target place natin guys. Ayan. Tayo dito sa plaza nila. Dito na tayo guys. Tayo sa plaza nila. Yan po. Ito po yung simbahan. Guys. Dito tayo muna magpalipas ng ilang sandali. Good morning po sa lahat. Guys, dito tayo. Tahimik, sarado tong simbahan nila. Guys. Ito yung kabuuan ng plaza ng Igya. Doon may gym. And basketball court sa loob. Guys. Ito po yung St. Raphael Church ng Igya.